Sa ulo ng mga balita, mga veterano ng Pangasinan binigyang pugay. Mga kabataan hinamong buhayin ang diwa ng kabayanihan. Medical mission hatid sa mga veteranong Pangasinense. Produksyon ng asin sa Pangasinan Salt Center puspusan na. Libreng gamutan sa Pangasinan dahil sa mait, pondo patuloy na lumalaki. Lawak Dairy Farm kumita ng higit 2 milyong piso noong nakaraang taon. Naimbag nga daw, masantos si Agaw, Pangasinan. Narito na ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capitol. Ako si Christine Flores, ang inyong tagapagbalita. Muling binigyang pugay at pinasalamatan ni Governor Ramon Vigico III ang mga veterano ng Pangasinan. Simple pero makabuluhan ang pagdiriwang ng 17th Pangasinan Veterans Day at 79th anniversary ng Lingayen Gulf Landings. Our veterans is the most important example of patriotism. As we hear their stories, their sacrifices, going to war, they have volunteered themselves. They have experienced so many experiences that none of us have ever experienced. And again, my sincerest thanks and most honorable salute to the most honorable veterans of the province of Pangasinan. Sa inyo po at sa inyo pong pamilya, maraming salamat sa inyo pong sakripisyo. I am deeply touched by the sight of our veterans, some even barely able to walk, who are here with us today to attend the ceremony with enthusiasm comparable to that of a young soldier rising in defense of our country. Habang tumatagal, paikli ng paikli ang listahan ng mga buhay na World War II veterans ng Pangasinan. Sa kasalukuyan ay nasa 37 na lang. 12 ang nakadalo sa programang handog ng pamahalaang panlalawigan para bigyang pugay ang kabayanihan ng mga veterano. Isa sa mga nakibahagi, si Lolo Serapio, 101 taong gulang at tubong bayambang. Sniper siya noong panahon ng gyera. Bata pa ako nung panahon na hapon. Ako ginawa ng mga gerilya natin na sniper tungkol dyan sa mga hapon. Pag may dumating na hapon, tumakbo ako, puntang ko mga sundalo natin para walang magawang labanan. As we express our profound gratitude for the service and sacrifice rendered by the veterans of World War II, to whom we owe a perpetual debt of gratitude, may their stories of heroic deeds and selfless sacrifices persevere to inspire us citizens and most especially the youth to become the partner heroes of their generation. Nananunutang kulay sabit ay ugaling at takan na lingwanan hanggat kauyos lapilan. Kasama ni Governor Gico at Vice Governor Lambino na nagbigay pugay sa mga veterano ang mga board members, Chief of Hospitals at Department Heads sa pamumuno ni Administrator Eli Patagi II. Ang pagdiriwang ay pinangsiwaan ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office sa pakikipagtulungan ng iba pang tanggapan ng pamahalaang panlalawigan. Pangasinan, ang galing. Christine Flores, nagbabalita para sa The Capitol. Bilang bahagi ng pagkilala sa kanilang kabayanihan noong ikalawang digmaang pandaigdig, isinailalim sa medical mission ang veteranong Pangasinense. Ang kwento hatid ni Rich Mahin.
Iba't ibang serbisyong medikal ang hinandog ng libre sa mga veteranong Pangasinense nitong January 9, 2024. So sa ngayong araw, tayo po ay nagbigay ng medical consultation sa kanila, no, at sila rin po ay may laboratory na binigay po natin para po matest ang kanila pong mga blood sugar, ang kanila pong mga uric acid at cholesterol, no, at meron din pong hemoglobin na test para sa kanila. At meron din po tayong ECG ngayon na ipinimigay sa kanila at X-ray, no, yung mga ngailangan base po sa recommendation po ng ating doctors. At meron po tayong pagbabakuna na flu vaccine na ibinigay. Isinagawa ang Ampuyod Veterano Medical Mission kasabay ng 79th Lingayen Gulf Landings Anniversary at 17th Pangasinan Veterans Day Celebration sa Capitol Compound, Lingayen, Pangasinan. Handog ito ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa pamamagitan ng Provincial Health Office katuwang ang Board of Trustees of the Veterans of World War II. So ang ating medical mission ngayon ay handog natin na pasasalamat para po sa ating mga veterans at saka sa kanilang mga pamilya, no, sa kanilang mga asawa, sons and daughters. So ito ay taon-taon na ikinakandak natin para po magbigay pugay sa mga veterano at masuri sila at mabigyan po sila ng mga needed na mga gamot nila regarding sa kanilang mga maintenance, particularly sa hypertension, diabetes at saka yung kanilang mga vitamins na kinakailangan. Isa si Tatay Gerardo, 94 years old mula Kalasyaw, Pangasinan, na tumanggap ng free medical mission. Salamat naman ipagpatuloy sana ng gobyerno itong mission na medical mission at saka pag-atin ng celebration ng veterans celebration. Nabigyan din ang mga veterano ng libreng gamot at iba pang regalo. Libre ang mga gamot, malaking tulong ito. Mga pa-check up. Sa naganap na medical mission, nakapagtala ang Provincial Health Office ng 245 medical consultations, 120 total laboratory, 100 flu vaccination at 18 ECG. Pangasinan ang galing. Ditch Mahin nagbabalita para sa The Capitol. Malaki ang naging papel ng bayan ng San Nicolas sa ikalawang digmaang pandaigdig. Sa katunayan, may mga pinatayong monumento bilang tanda ng pag-alala sa kabayanihan ng mga sundalong Amerikano at Pilipino. Ang kwento hatid ni Terry Aquino. May mga alaala ang World War II sa San Nicolas, Pangasinan. Una ay ang tinatawag na Red Arrow Monument. Ipinatayo ito ng 32nd Infantry Division United States Army sa Cabalasian River, subalit nawasak ng magiba ang pampang. At itinayong muli ang Red Arrow sa poblasyon. Tanda ito ng pag-alala sa 900 at 16 na namatay na mga sundalong Amerikano. Saksi rin ng ikalawang digmaang pandaigdig ang Villa Verde Trail, ang dinaanan ng mga US Army para matunton ang mga sundalong Hapon sa tuktok ng bundok ng Barangay Maliko. Itong Villa Verde Trail ay ito yung kalsada ng para magkaroon din ng access yung Amerikano para yung mga Hapon na nandun sa bundok ay maabot nila or ma-suppress nila kasi yun nga para ma-rescue ang mga tao at saka para matalo din ang mga Hapon. Kaya ginawa yung kalsada yan ang tinawag na, kaya siya tinawag na Villa Verde Road. Makikita rin ang tangkeng pandigma sa Damangili Tindaan Historical Nature Park sa kahabaan ng Villa Verde Trail. Ito ay ginamit noon ng mga sundalong Amerikano upang matugis ang mga sundalong Hapon. Yung tangke, naiwan yung tangke.
Kasi sinunog yung Hapon yan. Tangke ng Amerikano yan. Pag yan ang tangke, pumunta sana sa Vizcaya, ang galing sa Pangasinan. Kaya sinunog dyan. Itinayo rin ang Japanese Shrine Monument o sa Laksak Pass sa tuktok ng bundok sa sentro ng Barangay Maliko. Sa marker, nakasaad na noong 1945, umabot sa 4,600 sundalong Hapon, 3,200 na sundalong Amerikano at ilang Pilipinong mandirigma ang nasawi sa naganap na digmaan. Kasi may istoryang matatanda yan, ang sinyal na kuwan. Kasi dito ang maraming Hapon na namatay. Patuloy na binabalik-balikan ang mga lugar na ito hindi lang dahil sa makasaysayan, kundi dahil sa tanawin at malamig na klima. Susunod, produksyon ng asin sa Pangasinan Salt Center, puspusan na. Yan at iba pang balita sa muling pagbabalik ng The Capitol. Puspusan na ang produksyon ng asin sa Pangasinan Salt Center sa Barangay Saragosa sa bayan ng Bulinaw. Narito ang kwento. Ito ang Pacific Farm noong March 2023. Baku-baku ang mga kalsada. Walang maayos na pasilidad, marungis ang mga salt bed. Mula nang maipasakamay ang asinan sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan, nakita ang malaking pagbabago. Nagkaroon ng maayos na palikuran, pumping station, view deck at admin office. Sa katunayan, noong December 21, 2023, ay isinagawa ang ceremonial harvesting sa Pangasinan Salt Center. Masaya itong personal na sinubukan ni Governor Ramon Gico III. The province has regained the management of the salt farm, which is attached to the identity of Pangasinan, a place where you or we produce salt. No? Andyan na yung identity natin, hindi mo mababayaran ito. Matutumbasan ng anumang halaga because this is who we are as Pangasinenses. Mula nang magsimula ang produksyon sa asinan, nakapag-ani na ng 75,000 kilos of solar salt o 75 metric tons. Target ng pamahalaang panlalawigan na makapag-ani ng 10,000 metric tons ng asin hanggang Hunyo ngayong taon. Posible ba? Posible. Dahil lahat ng mga kailangan, gaya ng water pumps at high-density polyethylene pond liner ay nabili na. Patuloy din ang clean-up sa 8 hanggang 10 ektaryang salt bed. Maitinayo ring aerator para mas mapabilis ang salinity of brine water. Pangasinan, ang galing! Isa sa mga unang tinutukan ni Governor Ramon V. Gico III ang kalusugan ng mga Pangasinense. Naniniwala ang gobernador na mas epektibo at tuloy-tuloy ang serbisyo kung malusog ang mamamayan.
Narito ang report. Aktibong nakipag-ugnayan si Governor Ramon Gico III sa mga senador at congressman para sa implementasyon ng medical assistance for indigent patients and financially incapacitated o MAIP program sa Pangasinan. Ang MAIP program ay programa ng DOH. Dumaloy ang tulong mula sa mga national leader. Sa katunayan, pumalo sa kabuang 384,412,375.53 pesos ang pondong na ibaba ng mga national leader sa lalawigan na siya ngayong ginagamit. Patuloy pa itong nadadagdagan. Katuwang si Congressman Ramon Gico Jr., pinakamalaking share ay mula kay House Speaker Martin Romualdez na aabot sa 200 million pesos. Umalalay din si Senator Bongo, Senator Alan Peter Cayetano, Senator Pia Cayetano, Senator Francis Tolentino, Senator Riza Hontiveros, mga kongresista ng lalawigan, kabilang na din ang ilang party list. Nagresulta ito sa mas maigting na pagpapatupad ng libreng gamutan. Malaking tulong at ginhawa ito sa pamilya para sa mga hikahos nating mga kababayan. Ang alokasyon ng pondo, ibinase rin sa estado ng paggamutan. Ang mga dialysis center ng Urdaneta District Hospital at Pangasinan Provincial Hospital isinailalim na rin sa MAIP. Kaya wala nang sinisingil sa mga pasyente. Libre na rin ang laboratorio at mga check-up. Noon po, ang sobrang bigat po. Kung saan-saan, humihiram po. Kasi may anak po, maliliit po. Malawag. Ako po si Mrs. Lorna Sibayan Mariano po. Nagpapasalamat po ako kay Governor at saka sa hospital po ng Singgan. Mababait po sila at saka malinis po. Tama yung pagkain po. Pinondohan na rin sa MAIP ang mga bakuna kontra animal bite o kontra rabies. Malaking ginhawa sa mga kapos nating kababayan ang MAIP dahil wala ni pisong binabayaran ngayon sa mga paggamutan ng lalawigan. May higit 2 milyon ang kinita ng Lawak Dairy Farm noong nakaraang taon. Inaasahang mas mapapalaki pa ito ngayong taon. Narito ang buong detalye. Balik sigla ang operasyon ng Lawak Dairy Farm. Sa katunayan, kumita ito ng 2.1 million pesos noong nakaraang taon. Total area po ng farm is 3.7 hectares po. Ang total na inaalagaan po natin yung kalabaw po is as of December 22, 2023, 201 na po lahat, including yung offspring saka yung mga stocks. Then, mayroon po tayong bagong dating as of September 19, mayroon po tayong bagong dating na cow, which is under loan program po ng National Dairy Authority. Nabigyan po tayo ng 50 na Holstein na Jersey na breed galing po ng Australia. At then mayroon na po tayong calves na 34 as of now. Then nag-average na rin po tayo ng na-produce po ng baka po natin is 7.5 liters a day. Yung ginagatasan po sa kalabaw po is 32. While yung 40 yung baka. Kapag naging fully operational na ang farm, plano rin ng lalawigan na gumawa ng iba pang produkto upang mas lalo itong mapakinabangan. In the future siguro, kasi ito po yung mga future direction po ng Lawak Dairy Farm na magkaroon po tayo ng milk processing plant po dito sa Lawak Dairy Farm. Bukod dito, bukas rin ang farm para sa mga nais magsanay. Tumatanggap lang po kami ng OJT rito. Kaya lang hindi po tayo accredited ng TISDA. Kaya on the job training lang po sila, tinatanggap po namin sila for 60 days lang po sila. Then pag nabigyan na po namin sila ng certificate, siyempre willing na po silang mag-abroad. Actually marami na pong nag-OJT rito na nagpunta na po ng Australia, Canada, Taiwan at saka New Zealand po.
Upang mas mapataas ang kita at mapadami ang mga alagang hayop, itinatayo ang 2.1 hectares na buffalo barn sa Barangay Butige na siyang magiging breeding station. So actually ma'am, ang breed po ng ating mga kalabaw is in-identify po ng Philippine Carabao Center na yung mga existing stocks po natin is 50% yung bloodline nila as native, 50% yung bloodline nila as buffalo. So ang main purpose po natin kung bakit po tayo nag-breed, yung mga offspring o kaya yung mga calves na maproproduce po natin is i-upgrade po natin para mapataas po yung bloodline po nila. Which is pag yung anak na po nila magiging 75% po ang bloodline nila as Miura Buffalo po. Napanumbalik ang sigla ng operasyon ng Lawak Dairy Farm sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon Gico III. Susunod, bagitong wrestler ng Pangasinan, kampiyon sa Batang Pinoy. Yan at iba pang balita sa muling pagbabalik ng The Capitol. Kampiyon sa Batang Pinoy 2023 ang bagitong wrestler mula sa San Carlos City, Pangasinan. Kwentong ang galing, hatid ni Rich Mahid. Bagitong wrestler si Fritz Marcos Visagas. Siya ay grade 10 student mula Speaker Eugenio Perez, National Agriculture School o SEPNAS, San Carlos, Pangasinan. Pero dahil sa puspusang pagsasanay, nag-uwi ito ng gintong medalya sa 2023 Batang Pinoy. Nung una po, kinakabahan po ako kasi nung mga nakita ko po nung karabang ko, puro mas malalaki pa po sa akin. Pero nung nandun na din po ko, nung lumaban na din po ako, nakita ko na po din silang lumalaban. Ay parang ginanaan na din po ko, nawala din po nung kaba. Sa 3 wrestling matches ni Fritz, lahat ito ay naipanalo niya. Pag nandun ka na pala sa ring na paglalabanan nyo, hindi ka na, mawawala na din pala ang takot mo pag kikipaglaban ka na. May passion siya kasi nakafocus lang siya sa sa training niya. And then pag sinabi mong pahinga, oras ng training, diretso. Very proud naman ang SEPNAS sa pangunguna ng kanilang principal na si Principal 4 Thomas G. Ferrer Jr. Masayang-masaya bilang bagong principal ng SEPNAS at ganun po yung performance ng mga bata. Masaya po ako sa mga medals na natanggap nila. Lubos na nagpapasalamat si Fritz at Coach Chester sa mga tumulong sa kanila. Dahil kung wala sila, hindi po ako makakarating sa kinaroroonan ko ngayon. Hindi ko din po ma-achieve ang pagiging gold medalist kung wala din ang coach ko na si Coach Chester. Tas wala din support ang principal namin na si Sir Thomas. Thank you so much po, Governor Hueco, sa suporta po sa Team Pangasinan. Napakalaking tulong po para sa ating mga atleta yung ganitong klaseng exposure ng mga competition. Sa mga athletes, lagi nilang sinasabi sa amin na excited silang maglaro sa National Games. Opo, sa labas lalo malalayo mga ganyan. It's not about competition din. It's all about yung it's all about camaraderie. Yung pakikisalamuhan nila sa ibang tao. After the game, ganyan, exposure po. Yan. So, mas dumadabi pa din yung mga kaibigan po nila from other delegations po. Yun po yung pinakamaganda po doon. Hanga si Governor Ramon Gico III sa mga kagaya ni Fritz. Noon pa man ay todo suporta siya sa mga atletang Pangasinense para mamayagpag ang Pangasinan
sa national at international competition. Pangasinan, ang galing. Rich Mahin nagbabalita para sa The Capitol. At yan, ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capitol. Sa ngalan ng buong puwersa ng Pangasinan Information and Media Relations Office at Provincial Government of Pangasinan, ako si Christine Flores. Masantos Siagaw, Pangasinan, ang galing.